Magandang gabi sa inyong lahat. Ito ulit yan yung lingkod, Mike Padua, nagbabalik sa ating tropical weather analysis na yung araw po ng Biyernes, araw ng kagitingan, hanggang Lunes na po ito, Abril 9 hanggang 12, 2021. At itong Tagalog version ay pinaglilingkod sa inyo ng Typhoon 2000. Now, umpisa natin ng update, okay? Punta na natin ang latest GovSat at bago natin ibigay yung nagbabantang potential na bagyo next week. Kaya sinabi ko, nakalipas na video natin na yung Biyernes, bibigyan natin ang initial na potential na pwede niyang puntahan. At napakalaki pa po ang disparity ng mga reliable models. So, balikan natin yan mamaya. Ito muna yung ating GovSat. Nangyari pa ito ng Biyernes hanggang bukas, Sabado. Yung hanging amihan na mahina, o yung northeasterly surface wind flow, na patapos na rin po ito, ay humina na po at nakaka-affector lamang po dito sa may dulong Hilagang Luzon, Batanes, Babuyan at Cagayan, coastal areas po ng Ilocos Norte, coastal areas po ng Cagayan as well as Isabela. So mahangin po dito, mainit pa rin at minsan maulap na papuwirin, may mga padaan-daan po ng mga showers but wala pong thunderstorms. Ang ibang bagay po ng ating bansa ay napakaganda po ang panahon, mainit, although ang temperatura pero umabot ng 32, 33. Heat index hanggang 40. So, medyo mainit po na yun. Minom lamang po ng lots ng tubig para hydrated po tayo. Subalat dito po sa may bahagi po ng Palawan, Mindanao, meron po tayong mga localized thunderstorms na sa hapon o gabi. Dito rin sa ibang bahagi po ng katibogang Kabisayaan. So, sa labas ng ating bansa, wala pa po tayong napatatanawan na LPA. Subalit, sa susunod na ilang araw, meron po tayo na binabantayan ditong surface trough. Dito po siya lalabas, yung low pressure area na posibleng mag-form sa darating pong early next week. Sa Lunes po yan, o Martes. So, dito po yan sa may south of Guam at lalapit po yan sa Palau. So, na yun, meron na tayo nakitang mid-level turning, pero wala pa siyang low-level circulation, kaya hindi pa natin pwedeng ibigay na bilang isang LPA. Surface trough lamang po. Pero baka bukas o linggo, baka maging isa na po siyang LPA. So, babantayin po natin yan. Ito yung fast animation. So, kitang-kita po natin dito na mayroon po kaulapan na nag-form dito yung mid-level. Pero wala pa po yung LPA na binabantayin natin for next week. Ito naman yung zoom in satellite animation mula sa windy.com. Kitang-kita po natin dito mga localized thunderstorms sa malaking bahagi po ng Mindanao. Maliit na areas po ng Southern Visayas at dito rin po sa may Katimugan at ilang areas po ng kalagitnaang Palawan. Okay? The rest po ay medyo maganda po ang panahon. Ito po yung rainfall accumulation hanggang Lunes. So, for the next 3 days, magiging maulan pa rin ng mga thunderstorms lalo na sa hapon at gabi sa malaking bahagi po ng Mindanao, sa Katimugan bahagi po ng Kabisayaan, lalo po sa may Southern Negros, Southern Palawan, at maliliit na areas po ng Northern Quezon, at bulubundukin po ng Mount Halcon sa may Oriental Mindoro. Dito naman po yung sa ating 3-day hanggang Lunes po. Okay, 3-day forecast. Mula sa ECMWF, windy.com, ito po yung sa rain, wind, at pressure forecast. So, bukas ng hapon, inaasahan po mga thunderstorms sa Mindanao, ibang bahagi po ng Katimugan, Kabisayaan, at Palawan. At sa linggo, same pa rin ang situation. At ayan po, nakita po natin dito sa pinaka dulo ng ating image o graphics. Meron pong ulap dito. Yan po yung trough ng low pressure na nag-develop. So sa Monday afternoon, ganoon pa rin yung conditions sa Pilipinas. Magandang panahon, medyo maulan lang, mga thunderstorms Mindanao sa hapon o gabi. Ito na po yung trough approaching Palau at Yap. Okay? And kung titignan natin na yun, yung LPA na posibleng maging bagyo next week, either tropical storm po siya or typhoon. It depends. Depende. Malaman po natin yan habang lumalapit. But malaki ang possibility na baka maging tropical storm po yan. At kapag matuloy yung forecast ng American model, baka maging typhoon. So far, yan po ang babantayin po natin. So sa Monday po, April 12, yan na po yung LPA. Papalapit po sa Palau. Martes, papasok na po siya ng PAR, either hapon o gabi. Nadaan po siya sa may Palau bilang isang LPA. And Wednesday, LPA pa rin po siya. Posible maging tropical depression po Wednesday evening. Okay, Thursday, yan po, papalapit po siya sa may Kabisayaan.
at northeastern Mindanao. Yan, pwedeng mga tropical storm na po siya dyan. Thursday afternoon o evening. Friday, papalapit na po siya sa may Eastern Visayas, na sa may Samar Provinces at Leyte. And Friday or Saturday early morning, tatawid na po siya sa Samar at Leyte bilang isang tropical depression or tropical storm. Okay, and Saturday morning, lalabas po siya sa may south of Masbate, dadaan po sa Hindutolo Channel, north of Panay, malapit po sa northern coast ng Panay. Saturday po yan bilang isang mahinang tropical storm. Dadaan po sa gabi ng Sabado or early morning Sunday, April 18, sa may southern part ng Mindoro. At lalabas po siya sa may West Philippine Sea o sa may west of Mindoro sa linggo po ng gabi. Okay, so ang tracking po ng ECMWF ay dito po. Dadaan po siya dito. Okay, dyan po siya dadaan. At dyan siya. Yan po ang ECMWF. Now, yung American model po, drawing ko na po. Baka papakita natin yung tracking niya. Okay. Dito po siya. Parang dito lamang po siya dito sa area na ito at hihinto at mukhang magbabend papuntang Philippines. So, hanggang dyan lang. Pero tinignan natin yung long range model kasi hanggang 10 days lang po itong windy.com. Pag tinignan natin dun sa tropical tidbits.com at yung iba pang mga data galing sa American model, yung up to 14 days, mukhang gaganito siya. Aakyat. May weakness na mangyayari po dito. Ihina yung high pressure kaya aakyat siya. So, malaki pang disparity unless lumapit itong GFS dito sa European model, itong American model, lalapit sa European model, medyo problemado tayo niyan. Pero kung ito ay pupunta dito, ay hallelujah po yan. Okay, good news. Pasalamat tayo kung ito ay lilipat dito. So, malalaman po natin yan, lalo sa Lunes, pagbalik natin sa ating Weather TV. But, pag maging LPA na po ito, maging aktibo, mag-i-issue na tayo mga updates. Okay, so antabayan po natin ang mga updates ito sa upcoming na potential na bagyo. Kapag maging bagyo at pumasok ng power, bibigyan po ito ng pangalan ng pag-asa as Bising. Okay? B-I-S-I-N-G. Okay, so ito po yung European model. Pakita ko po sa inyo. Balik tayo sa April 12, Monday. Yan ang forecast. American model. Yan. LPA, Tropical Depression. Yan po, Tropical Storm Tuesday. No, Tropical Storm siya Wednesday. Then, nakaket po siya. Yan. Maging severe tropical storm. And maging typhoon po siya. Friday evening. Yan, packet po siya. Saturday. Mukhang magbabend siya. Pupuntang Philippines. Sunday. Pataas ulit. Sunday evening. Medyo quasi stationary. Pero medyo packet pa rin ang direction. So, ito yung sinasabi ko sa inyo na baka umakyat ang American model. Pero hindi pa po yan sure. Ang probability po nitong dalawang model ay nasa still 30% pababa. So, low chance na mangyayari po siya. Tandaan niyo ang pinaka-accurate po ay 3 days or 1 day before. So, pag lumampas ka ng 3 days, 50% na ang probability niya. Lalo na ngayon, itong forecast ito is 7 days or more. Okay, 8 days nga. Or 9 days. Kaya medyo hindi pa po tayo sure kung saan siya pupunta. So, we'll keep you updated. Binigay lang po natin sa inyo ang mga potential na pwedeng daanan. It's either release po siya ng Pilipinas kung babasehan natin yung American model or tatawid po siya ng Visayas, Samar at Mindoro kapag babasehan natin yung European model. So, wag tayong malito dahil ito pong computer models ay mag-merge yan as one kung saan siya dadaan pag less than 3 days to go bago dumaan yung kung saan dadaan yung bagyo. So, 3 days to go, dyan na natin malalaman saan dadaan. Pero pag 4, 5, 6 hanggang 10 days to go, malaki po ang disparity niyan. So, hindi natin alam kung saan siya dadaan. Okay? Yan mga nakarinig dahil sa social media, sa Facebook, maraming mga sites na yun sa mga bagyo. Those are forecast. So, pwede pa rin magbago yan. So, nagbibigay lang silang aviso na ganyan ang mangyayari.
So, let's hope and pray na sana hindi po landfall sa Pilipinas kasi problemado na tayo sa COVID. Lalo pang tumataas ang cases sa atin. So, sana mawala na kanyang COVID na yan. Also, pati itong mga bagyong ito. Okay, and bago tayo nagpaaram, ito yung ating Global Tropics Hazards and Benefits Outlook. So, week 1, week 2, yan po. Ito yung LPA at ito naman yung moderate chance man ang confidence yan lalapit sa Bicol o sa Pilipinas, April 14 to 20. So, yun na yung LPA na binanggit natin in a while. Okay, so again, nothing to worry. We'll keep you updated on Monday kung saan po ang potential track niya. Let's hope hindi siya lumakas. At mahina lang po siya. At huwag na po siyang tumama sa ating bansa. So, mag-pray lang po tayo. Mula sa Typhoon 2000, ito si Mike Padua nagpapaalam. Kita ulit tayo sa Lunes. Pakibigay sa inyo yung pinaka-latest doon sa LPA at sa ating panahon. Happy weekend to all. At maraming salamat po sa papanood niyo sa aking channel.